Hindi gusto mo tanaw sa mga video, mga supporters ba. Bisa no gamay na ta. Naga man mo nag talayo niyo mo support yun. Sa akong mga amigo diha. Sa akong ilabyan sa mga kaduang basket, lasin si Wibi, si Rias, Kinkin, sa Chiba. O sa mga rock dice pioneering ni Julius Lano. Subscribe mo dyan channel, no? O nanasa ta sa atong mga video ano, nala ko gusto i-share nyo ba kabahin sa mga gusto Mario kanan Mario Japan mga apply sa kinigin tolo kasagaran mo yun yung mga sa Tagalog ka maranasan. Yun yung mga kinalang ma-adjust so ninyo ba una kay ang kuhan trabaho kay inigabot nyo diri sa Japan sa ini-apply nyo diri sa Pilipinas kuhan wala mo ka ibawon sa yung trabaho diri ay lala no gabot nyo diri trainee ang tawag niya diri gabot niya diri kailangan mo mong trainihon sa mga trabaho niya mag-adjust ka lugay pa nimo ma-adjust pami sa ako mga karon murag kuha mo na ako itong kapil nag-gusto juga yung trabaho yun kay lain gin pa tagadlaw lain sa trabaho ng tagadlaw lain murag multi-skill sa trabaho ba ya di sa kuhan sa mga trabaho sa diri ang parte sa trabaho kung nasa lagtodlo listed kayo pinasing ka ba trainihon ka ikaw kuhay mo ka kasagaran parahan mo kay pioneering mo kami naguna ba lisod istanan sa mo na side then ikaduha ang language samo na namo pioneering mi
language, grabe guys, struggle labi na sa Nihongo. Nihongo listo juga yun. Ako lagi share niyo, listo juga yung Nihongo, nagabot niya diri. Labi na namo nga kami kon pioneering, tertinggi. Tinggi lisura aja. Nang asli dengan mga words mga kapariha ba yun, kapariha ang meaning eh. Usara nga words na dagan kay meaning ba. Magkuha dyan nga, kailangan yung magtuon juga samtang naman sa Pilipinas, tuon juga pa kayo Nihongo yun. Ambot sa ni mo diri, samtang nagtrabaho ka, magtuon juga Nihongo. Dili na nimo kung ano niya, gabot diri, wala na nga, dili na ka magtuon. Gagana gabot siya diri, magtuon yung mga guys. Naglisto juga yung Nihongo yun niya, gamit sila, sa mga gamit niya ng mga instruction sila, gamit mga plane, mga binugoy yung mga kuhan ba, dili mga polite. Mga nga ka perme, sugo nga mga mo, kuhani. Igabot nimo, dili na mo ikuha, yun itando ka, madoklan yung agad. Doklan siya saba mga nana ng mga sabi nga na sila kinaon-kaon pa istorya nga na sila English pero wala di sila kasabot silang pronunciation naganyan sila ka may istorya silang English di sila kasabot nga mo ganyan may istorya ko na silang English basta listo juga yung language niya ang ikatulo ay kuhan kanang kuan pakikisama niyo labi na sa mga kaubang hapon lalo niyo makikisama niyo mo yun uyon niya kung ikaw bagsikan sa Pilipinas lalan iabot rin hindi mo dadali mong private lalan kung mag-Japan yung kakabaw ka magtuon sa mong private kaya ibili na niyo yung private sa Pilipinas kaya dere nga magpaupo siya gagit dili juga mo supak kay tamo sa silang kultura no sila sinpay ikaw kuhay sinpay seniority din kuhay rin kuhan na junior ba sila bag-o ka ba kaya sila may nag-una bunog kaya rin bunog sa sabay nga ang mga po mo sabay babay kinalan pin mo lang yun sige mo yun tungolay mga kuhan di ba mga kuwang sa kalipay mga tawag niya kuhan na git bisa na kuhan na ay lagi kahol lagi tips na di lagi musukot kuhan na git antos lang antos madapa gawas mo dapatan lang ulit nga nana alam yan din na ulit mga ginang tulo timandi ginang tulo na yung trabaho adjust sa trabaho sunod kaya yung language dan katulo kay ang pagkikisama mga ginawang mga ano ba na nakuha na ko sa una mga stall na ko share mga nahagi na experience sa rin so mga to guys sunod na sa video kung guys visit lang mo sa akong channel ang Bintabs nasa akong YouTube channel visit lang mo dito o comment down sa kanamo comments sa kanamo like sa kanamo share pwede ra lagay mo rito kinato magkuha na rin yan malingaw ba sa akong mga kuhan diya supporters na palayo na kayo salamat nagpadayon tana sa akong mga video na salamat o sa akong mga kuhan day mga amigo na kauban nakasalamat so guys mga guys sunod sa Jane